rider, nandito kami ulit sa Toyota. Meron kami ulit release. Pick up naman siya ngayon. Toyota Hilux din. Kay Boss Tony. Yes. Ang release ngayon. Sa huli yung may-ari, pambira. Yung mga meron muna. So, ang release natin for today is Toyota Hilux. Nasaan na kaya yun? Toyota Hilux. Peter, nauna na. So, nandito yung mga meron. Nauna kami mga meron. Yay! Yes. Vlog to vlog? Vlog to vlog na ito. May skid plate na rin. Libre na yan. Brado, parang... Sir, ano ang saktong kulay nito? Gray metallic. Gray metallic. So ito, libre na rin yung ano rito, bedliner. Dito matutulog si Toby. Ito yung loob niya. Napupull din pala. Bro, sakay mo na. Hira yan, no? Ayan na. Visual release natin ngayon is Toyota Hilux Metallic Gray. This is Toyota Hilux Metallic Gray. Kasama pala ito. May kasama pang compressor show. Libre din, no? Ito. Libre. 18. Paa lang. Ito naman, paa at saka front defogger. Ayan, ito, head lang. Rear defogger naman po pag nag-voice yung pinakalikod. Interior cabin natin ng 20%. Pero kung ano, off mo lang siya. Station last ka. Sa iba may ganyan. Ito naman sir, pag nakakonect yung Bluetooth ko, pag may tumawag sa gitna naman sa talaga lalay. Answer and drop na yun. Ito naman sir yung tunnel. Hindi na yung pahaba, no? So yan sir, pwede mo check dito yung average speed mo, lahat nandyan na siya. No, bro? Yes! Ayos na! Vera. Yan pala yung bagong light ace, ano? Wala pa din pala likod nito. Ganda? Super. Ito po yung may-ari talaga. Tobio. At si Ate Bebs. Yes. Tobio. Pwede kang maglagay ng tent dyan sa likod, oh. Right. Diyam na. Yun, oh. Tunog bago. Okay. May camera pa yan, oh. Libre, oh. Sa pato. Hoy, Toby! Solo mo dyan, ha? Bye-bye! Bye-bye! Okay, woohoo! Saan ka na papunta doon? Hindi, doon na yan. Nasa parking yan, eh. Dati, hindi ba yung babari ko? Saan ko binaba ko ro? Alin? Dito. Ito kasi yung lock po niya, di ba? Nakala kanina. Ganun talaga sa umpisa, ikaw naman. Mamaya yan, saka mag-a-adjust. Ano bro? Kaya na. Tama baka move up rin. Hindi, napag-pera.
Basta sa dila lahat. Makakauwi ka na niyan. Yes. Bye. Bye. Totoo na ba to? Okay po yan. Ingat kayo ha, babe. Okay po. Ingat kayo. Bye-bye.